Welcome to my channel! May panibago na naman tayong recipe. Squash fries o kalabasa fries. Ingredients. Squash or kalabasa kahit 10 pesos lang. Crispy mix powder, cornstarch, and oil to fry. Masarap ang merienda, lalo na sa mga kids ngayon na nasa bahay lang. Kailangan nating lutuan ng iba't ibang luto na swak sa kanilang panlasa at healthy pa. Ang una natin gawin, hiwain ng parang french fries yung ating squash or kalabasa. Then wash and drain. Lagyan ng 2 tablespoon cornstarch. Then crispy mix powder. I-fry na natin ito hanggang maging slightly brown. Tadaan! So yummy! Serve while hot!